Umangat sa kaliwa itong si Jesus Garcia. Naiwan dito si Joel Calderon. Mukhang magkakatugisan na talaga dito. May dumidikit pa dito sa likod si Giro at itong si Joel Calderon. Ini video ada. Ingat. So yun, master category. Okay, top 10 naman to eh. So bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rematayan, natin muna shoutout ang local government unit ng Natividad, Pangasinan sa pangunguna ni Mayor Rosita Ruby Rafael, and siyempre sa lahat ng mga sa ating Vice Mayor and sangguniang pangbayan ng Natividad, and siyempre sa ating SK Chairman Federation Angelica Ken Malaka, at sa lahat ng mga organizer marshals dito sa Second Ayat Festival Cycling Race. Siyempre shoutout natin si Ma'am Cathy at Rata, si Boss Dandex, si Boss MD, si Boss Ace, si Mang Modesto Marto, sa yung ating mga sumusuport sa atin. Si Boss Gerald, at sa lahat ng mga sumusuporta sa atin. Minsan ay nakakalimutan ko talaga. So sino-sino yung mga dito, si Giro dito, si Mang Mudeng, si Alfredo Punsal, ano ba itong mga dito? Hindi kilala nyo ba? Si Boy Kilang, Ruben de la Cruz, si Jeffrey Sudong ba yun? Si Jeff Valdez. Nag-uusap yung dalawa niyo. Nag-uusap na dalawa ang Team MW Play ha. Wow! Ay, Diyos ko po, kain to. Okay, so pagbalik dito, pag-round dito ay remote icon na. Plug down na. Plug down na pala to. Yun, si Garcia kagad, Bobby Morales, si Reynolds. Uy, naku, naiwanan yung dalawa. Hindi lang kasi sila nag-user. Tali, abot, sayang, batay! Sige, dikit! Oo nga! So talagang ubusan kagad. Una ang bigwasan pa lang ngayon nagkakaubusan ha. So meron na tayo kagad umaalago sa harapan. Mukhang si Jesus Garcia yun. So nakadikit dito si Jason Gregorio. Pag talaga nahuli ka sa bala to, talagang mapag-iiwanan ka sa kangkungan pagdating dito ha. Siyempre, shoutout mo natin ito ating cameraman si Benedict. Biyernes kahit Huwebes ngayon. So tignan natin kung may umadvance. Meron tayong umadvance, dalawa. Joel Calderon nandito sa likod. May umangat sa kaliwa. Sinundang kagad ni Jeff Valdez. Nagbanatan dito. Tignan natin kung makakalayo yung ating dalawang breakaway. Umangat na yun. So andito lang si Jason Gregorio ha. So may nagbabalatan sa harapan. Uy, anong nangyari? Si Jesus Garcia ba yun? Ba't naiwan? Titignan mo, kakanon mo. So ito, andito si Apong Budeng. Nakadikit dito si Reynolds. O tignan, may breakaway pala si Makoy kaya okay, so dito tayo ha. Second group to, meron tayong solo breakaway si Makoy Regla. So ang ating second group, titignan mo na si Jason Gregorio. Sino ito mga dito, parang si Jeff Valdez ang nasa likod ha. Number 006, 004. So lumalayo si Makoy ng mga 120 meters dito sa ating tatlo. Hinihila. Nakate, hindi ko yung nahila. Wala na yung grupo. So sino yung mga dito? Umangat si Jason Gregorio sa kaliwa. Tignan natin kung matidikit at dumidikit pa yung grupo sa likod. May dumidikit na grupo. Ito yung grupo ni Joel Calderon, si Giro, si Jesus Garcia. So tatlong MW Play yung pumapaharap. So
tignan natin kung makakalayo yung ating solo breakaway. So 150 meters na yung ating nilaramang ng ating solo breakaway. Nandito na yung mga Team MW Play. Makokopo kaya ng tatlong Team MW Play. At kay Boss Ace Ramos. So meron tayo dito excellent noodles. Doon nag-aabol si Jason Gregor. Umangat sa kaliwa itong si Jesus Garcia. Naiwan dito si Joel Caldero. Mukhang magkakatugisan na talaga dito. Nahati kagad itong ating grupo ha. Andito lang yung 014, si Jeff Valdez ba yun? Naiwan si Jeff dito ha. Ito dalawang grupo na to, 2-man, second group. Itong si Jason Gregorio at itong si Jesus Garcia. So nakakalamang na si Makoy ng mga 150 meters dito sa second group natin. Kasama niya papalit. So hindi talaga papalit itong si Jesus Garcia dito dahil kasama niya yung nasa breakaway. So ganun talaga. Ganun talaga diskarte yan dito. Dalawang expo ito ha. Lamang na lamang talaga yung may kasama sa harapan. Yan ang makahabol pa sa likod ha. Uy, hindi mo sa likod. Ito na, may dumidikit pa isa oh. May dumidikit pa dito sa likod si Giro at tong si Joel Calderon. So umalagwa sila doon sa ating grupo. So naiwan doon si Jeff Valdez ha. Ito nga si Giro. Magandang laban ng mga to, maniwala kayo. So ito mga 40 above. Ito na si Giro number 016. So hindi muna tayo dumidikit doon sa ating solo breakaway ha. Dito muna tayo sa nagkakatugisan. So may humahabol pa sa likod, nagkakabalatan sa likuran. Sa likod sagad mo. Ito si Jeff Valdez nakapula. Sino kaya isang yon? So may dalawa pa. Ganoon mo kaya? Ayan. Okay. So advance tayo. So talagang naubos tong dalawang to ha. Okay, so ito yung mga naiwan dito sa likuran. Si Aradanas, si Grosby pala at saka itong si Bobby Morales. So makakadikit pa kaya sila. Okay, so ito yung ating pinaka last group. Andito si Apong Mudeng, Alfredo Ponsal, si Boy Kilam, yun o. Okay, ito yung ating solo breakaway, si Makoy. Solo breakaway. Ang bilis ha. Ito tayo sa ating solo breakaway from Team MW Play, si Mark John D. Makoy Regla. So lumalamang na siya ng mga 200 meters yun sa nag-aabol sa likuran, pero makakasama pa rin niya yung nag-aabol dun sa likod. Mawa 1, 2, 3 kaya nila. Kaya na kayang isagad to hanggang dulo. Tignan natin yung maisasagad ngayon ni Makoy. So doon ang iyaw. Ganda ng gamit ni Boss. So advance tayo, medyo malayo-layo na. Sige, dito na. Okay. So hintayin natin dito yung ating grupo sa likod, nagkakabalatan dun eh. So ito na kagad yung grupo. Naku po. Ay, maganda yung labanan dito ha. Okay. So magandang laban dito sa second group natin. So madidikitan nila itong si Makoy. So ang technique ng mga MW Play dito, pag napapansin nilang medyo nauubusan yung kanilang kakampi, ay titirahin na nila.
nagkakausap tong dalawa, oh. Kung sino na naman ang ngayon ang papalit, sino na naman ngayon ang magbe-breakaway. Sila na kayang 5 o may tatakas pa dito? Ganda ng view. So dito lang sa likod tong si Jesus Garcia, si Jeff Valdez yung nakapula. Isang X-Pro din pala to, ha. Si McCoy lang dito ang hindi X-Pro. Battle of the X-Pro pala to. So nasa ensayo na lang ang labanan dito. So nagbubulungan din yung DLC, ha, tsaka yung Dandex. Magkakakorporan o kanya-kanya talaga sila dito. Ang siguradong korporan dito itong tatlong MW Play. So ang kanilang speed 49 kilometers per hour. Sa ganitong labanan talagang utakan din talaga. Nakisang lap na tayo. Siyempre shoutout muna natin si Mayor Rosita Ruby Rafael, sa lahat ng local government unit ng Natividad, Pangasinan. So napakaraming tao nanonood dito, ha. Napakaraming tao nanonood dito sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Shoutout din siyempre natin si Ma'am Angelica Ken Malaka, ang ating SK Federation Chairman ng bayan ng Natividad, Pangasinan. Ito yung ating second group. More or less 300 meters lang, ha, ang nilalamang ng ating breakaway dito. Ay, si De La Peña pala isang yun, eh. Okay, third group natin, nag-aabol pa rin, ha. Pang support tong si Aradanas, Grospe, si Bobby Morales. Yun. Okay, so ito yung ating last group. Si Apong Budis talaga yung nagdadala, Alfredo Punsa, Roy Kilang, and si Reynolds. Pakakadikit pa kaya yan. Okay, so ito na yung ating 5-man breakaway. So sila pa rin, ha. McCoy yung nagdadala, oh. So wala pang tumatakas, ha. Mukha mag-uubusan muna to bago mag-iwanan. So happy Valentine's nga pala. Kahapon bumantay ako, nakabantay ako sa Sogo kahapon, eh. Naka-live ako. Auto delete basta send Gcash. Marami akong kakilala mga pumasok. Kailangan dito matibay ang bisikleta mo. Kailangan dito ay kondisyon, hindi lang ang katawan, pati ang bisikleta. Dahil pag dito sa ganito breakaway, 3 yung kalaban nyo dito. Pag biglang tumakas yung isa, kailangan naka-ready kayo dahil dalawa. Kailangan itong dalawa mag-usap na rito. Itong Dandex at saka itong GLC. Okay, ito yung ating second group. Mga 400 meters na ang nilalabang ng breakaway dito sa second group. Dito si Bobby Morales and si Roland De La Peña and Ruben. Okay, ito yung ating third group. Lumalapit to, ha. Si Giro, si Ruben, and number 017. Nakaikot na itong ating 5-man breakaway. Mabilis, ha. Favorite yung senior. Ito pa, mahabol pa tong si Sunny Grospe. Ikot na. So naiiwan na itong dalawa. So ngayon lang sila nag-uusap, ha. So tumakas na yung 3 MW Play. Naiiwan na itong dalawa na to. Talaga mahalaga talaga sa isang labanan na yung magkakasama. So lumalamang na ng mga 150 meters. Ito yung ating 3 breakaway dito sa dalawa na naghahabol, GLC and Dandex. So banat, kaya ba yan? Yung dalawa, mukhang hindi nagkaisa yung dalawa, ha? Hindi nagkaisa, hindi nagkausap. Samantalang itong 3 na to talagang nag-uusap-usap. So lumayo na ng mga 200 meters. Kahit yan ang Navy na yan. Ay, yun lang.
Lumayo na ng mga 200 meters itong tatlong MWK. Si Makoy yung nasa harapan, nasa gitna itong si Joel Calderon at si Jesus Garcia. Iba talaga ang sipa ng mga ito. Ito yung dalawa. Nag-aabol, so 200 meters to 300 meters lang nilalabang. Ang ating breakaway dito sa second group. Okay, last group natin. Si Makoy, si Roland, si Arodanas. Okay, Lumitaw, Kampanya. So, na-flat. Tumakas yung hangin ng ating kwan. Mukha tumakas. Isa pa. Isa pa. Hangin ng ating finish line. Hindi, nagkubara pa ng lupo mo. Oh, so medyo na-flat tong ating kwan, ha. Okay, tumayo ulit, tumayo. Mukhang nalobat to kahapon, ha. Ayan, so tumayo uli yung ating kwan. Balloon. Okay, second group, nagbabantayan to, ha. So last group natin dito ba? Buo pa rin pala yung last group. Ayun, oh. 40 years old din naman. Veterano sa larangan ng siklista. Okay. So tatlo pa rin itong ating breakaway. So parimati na to. So nakopo ng tatlong MW play yung 1, 2, 3 podium. Ay! Diyos ko po kain to. So napakalakas ng tatlo na to, ha. Dalawang ex-pro at isang amateur riders. Si Makoy, si Joel Calderon. Si Joel Calderon kaya kukuha para back-to-back champion dito sa Second Ayat Festival. Sa ito pala sa ating Mayor, Rosita, Ruby, Rafael, and si Bam Anjay, Ken Malaka at sa lahat ng LGU. So ito na, last 100 meters. Mukhang wala na magkakaribatan sa 170. Joel Calderon na ang tatawid sa ating sa finish line kasunod. Jesus Garcia and si Makoy Regla. W play. Ayun. So napakaraming taong nanonood dito. Tundira. So nagatiha. Sino yung buong na to? Mambaw. Captain naman yan, di ba?